Nawag. Gagaw. Lugaw. Nawag lagi gagaw. Susta gaw. Uy, lugaw. Okay na lugaw. Uy, nga, kayo yung under gaw. Ito, under ya, Roy. Under asawa. Ito pa under sa asawa. Asawa na nasa ng babae na lang. Dire gaw sa ako pinuyangan. Ako mo'y tigre. Ano nga pagulitao na ako. Gamay sikir, tao ng titim na yun. Ayaw, asa na balita niya na gaw. Hindi under, Roy. Okay na kayo dire gaw. Sabi yung tigre na gaw. Under na gaw. Asawa na na ko na. Ikaw. Amping na gaw. Salamat gaw, sa pagtawag gaw. Kisa mo to? Kisa na nawag? Warag yun. Sa'yo wala rigod. Ako'y gagaw. Oh, lagi. Diba sa hugas ng plato? Oh, naidagan yung plato, oh. Hugas rin. Sabon eh. Sabon para sa plato. Oh, sabon, oh. Mahuman ka diya. Bibi. Ulang sa tasang gagaw. Yan, may nabuhay ng mga tao.